Sukli na, kay claim ko ninyo na. Dire sa Sukmed, sige mo panghambog na tinukod mo sa Jerusalem. Sige mo paghambog na tinukod mo na itong 33 AD. Sige mo paghambog na tinukod mo ni Kristo. Inyuhan ang angkon-angkon, inyuhan ang claim. Ganun di man ka musukol. Sukli na, kay dili ko mag-challenge kung dili ninyo claim. Pabitaw nga ginahagita mo kay gangkon-angkon mo. So sukli ninyo na katima. Pamatod na ang Roman Catholic Church nagitukod sa Jerusalem niadtong 33 AD tinukod sa tinuod nga Kristo. Okay? So magkita ta karong Mayo 4 Argesino. Lipong ko man siguro ning tawhanan ni o basi og panitulog-tulog siguro. Murag tawag ining dili mahimutang di lang kapaabot sa May 4. Number 1 kanang mingon siya nga tuang tawag ining suklan. Mo bito naka-schedule na ta sa debate, di ba? Mo bito nga naanay schedule May 4 kay nagkasabot na ta sa topic nga ato ang debatihan. Mura magbata niya akong kaistorya, mura usab-usab ang una-huna. Nga primero, one holy Roman Catholic Church. Di correct na to, Roman Catholic Church. Reklamo siya kay dili daw kuno to ang iyang tawag ini nga challenge. Karon na po gidungagan na pud niya. Sa Jerusalem 33 AD. Kung tinuod jud mong debater, kabalo mo unsaon na pagpalusot ng naa sa inyong una-huna. Kabalo mo unsaon ninyo na pagpagawas para pag-abot sa tawag sa debate, moabot na nga punto nga kanang imong argumento mo unay mo gawas, mo unay mo sulod. Pero duda ko sa pagid mga debaters bigit tinuod mo. Nagkasabot na ta. Human na. Moabit nga gipaabot na nako to kadtong gisend ko sa inyuhang tawag ining final document. Nga inyuhang pirmahan kay na naman sa kuha ang draft nga gipirmahan na, di ba? Na naman sa kuha ang draft nga gipirmahan sa to ang mga witnesses. Unya ang inyuhang gipaabot kadto na lang final document nga wala ni erasures para inyuhang pirmahan. Until na wala pa kabalik. Duda ko murag mo atras mo ba? Pero mo atras mo sa dili madayo na nga tawag ini nga event. And yun sa ko nang gikaingon last day or last week nga kami ang mo provide og venue, kami ang mo provide og sound system, mo adto na lang mo didto para mahitabo ng tawag ining debate. Igo na lang mo muadto, igo na lang mo mulingkod. No, kami na mo prepare sa tanan. Then concerning anang amo ang claim ng simbahang Katoliko gitukod sa tuang Ginoong Kristo, bungkaga na pag-abot sa tawag ining sa debate. And kanang mingon nga again sa Roman Jerusalem 33 AD. Dito na ipalusot sa ibuhang argumento kay maapil man na sa mga presentation. Maapil na sa mga presentation kanang Roman, kanang Jerusalem, kanang 33 AD, maapil na. So bot pasabot kung unsay ako ang gisulti mo inyuhang tawag ang equation or inyuhang gitawag og bungkagon. Ayaw dito sa social media. Ipakita pa nimo nga musukol. Ako duda ko ba mo nakulbaan ka. Ayaw ka kulba kay daghan bitaw mo, di ba? And company good ang nakabutang dito sa atong document. Ikaw, tawag ining si George Tibugol, sa kung kwan, George Tibugol and company. Nga makuyawan ka pa. Grabe naman po ninyo kabintahuso og mo pay gusto kong babakan mamintaha pa mo og tawag ining sakto. So May 4 pohon, moadto mo pagkahuman mahitabo ang tawag ining debate. Kami na mo set up tanan sa venue. Siguro pahibaloon ka na ako sa venue siguro mga first week or second week of April ug asa dapit ang venue kay mag-secure pa man mig permit siguro by last week of March. And yun, sendan ka na ko sa information, then paabuton ka na mo dito. Paabuton mo na mo. Okay. Ano man, kadaghan man mo. Kabalo mo kung kadaghan mo. And kanang imong topic, kung saan pa ba mo academic na eh. Ano man, human ta nagkasabot eh. Kung naa may tawag ining apila, lingkod na po nato kung naa may apila. Pero human na eh. Ang ato ang ikasabot ng document na lang ang inyong pirmahan. Gipasan nila ko sa inyong document, nagpaabot ko ano sa ato ninyo ibalik. Okay? So, mo na ayaw ko tulog pud palagsa.
tulog pa nagsaki para makapangandam ka niya. Same sa amo ang ginahimo, pangandam din og sakto kay kana nga debate isa ang nakasalay din ha ang ato ang bawat pundok. Kana nga tawag ini nga debate. Kung mapildi mi okay, subit. Pero kung kamo ang mapildi, hurot din na inyong membro kay samot mo gyud na ka may bawaan mo gyud siyang membro nga kanang inyong pundok dili iya na gyud gusto. Puro lang claim pero wa gyud tawag ining ikapamatuod na kumbaga. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.